Nagluto si Talin ng lugaw. Wow. Lugaw. Lubing kaya sa ano yun? Hindi. Hindi pa yan sa itsura na yan? Hindi po po. Mukhang may inspirasyon ka. Si Tilo na ba yan? Tilo. Pampalusog yan. Amuan. Quick. Pampalusog. Ay, paabot nga ang bago to. Ano message mo kay tatay? Kasi may sakit si tatay. Magpagaling. Tapos, Wag lang may hinaan na. buhay mahina ng Loob. loob. Ayan po, good morning. Isang ulan na umaga sa ating lahat. Ayan na. Kahapon di pa ganyan yung tubig dito. Ngayon grabe na. Malupit na yung tubig. Ito na siya, daming isda. Pag maghapon pa yung ulan ngayon, kasi dyan na Pag maghapon pa yung ulan, sigurado hindi na ito madadaanan. Daming nangingisda Daming nangingisda. Kawawa yung mga bahay sa mga mababang lugar, tapos yung mga naglalandslide. Grabe na naman to. Ba kagalit sa akin. Ayan po, at yun, dito na tayo. At yun, kararating din nila. Yan po, samantalahin po namin Habang umuulan, samantalahin namin. Nagbibis muna ako. Huwag na! Ano ba ganay? Amo? Oh. Amo daw. Biyas muna tayo. Kaya ko lang pala. Kaya po yung gagawin niyo. Oy. Magsi-share ka? Siyara ko. Hindi makadumi, hindi makainit. Dito rin. Maulan din dito. Mama ya. Pagkalitan mo sa dalo. Wala, di natuloy kasi nga napanood din na sa Facebook, puro baha ang dadaanan. Kaya nga. O, paano? No! Paano? No! Tulungan mo na ako kayo. Tanda ko, laga ka. Pero, maganda sana yan. Makapagpasok. Ano, ba't tingin na dyan mo? Wala nang pang papacheck up yan. Tinutuloy ka.
nalason ka man. Ilang araw na yan? Ilang Kawawa araw ng na? tatay. Nakataja? Nakadumi? Nakadumi ka? Bakit nalason ka man? Wala ka man itong nararamdaman. Yan. Ayun o. Huwag yan. Uminom ka na nung ginagawa mo, yung bawang. Yan, dati. Hugasan na lang. Hugasan ko tilo ah. Ano yan ka? Ano yan dyan mo? Sabaw? Butig? O, ito na halo. Baka may... Baka saan yan? Baka sa panahon yan? Oo nga. Ako, pag ano ka, yung iniinom ng bawang. Ayun nga, wala ka yung bawang dyan. Hingi nga sa kapitbahay mo kahit ibang pirado. Delikado yan. May albularyo natin yan. Ay, alam mo kong ligot. Yun lang. Ha? Umuto kong ng rason yan. Buisit na rason. Kaya mo, pagka... Pagkakulang kita. Pasikap muna. Pasikap mo muna. Oo. Pasikap mo. Oh, hala. Kaya mo ngayon, pagka may iba sa tao ka. Padalang kita. Kapatikat mo. Pagka mga kasama, pag may problema, kailangan Pre. tulungan. Sir, ba't ginawa? Amo, parang dito na lang. Oo. Di ba? Ganun talaga pag magkakasama. Kaya ng lusi. Wala. Wala rin kasi ko tayo may bigay sa'yo tayo. Umuwi ka siya dito. Pana. Oo. Kung mayroon din ako tayo, binigyan kita. Sige. At mag-uumpisa na kami magtrabaho. Sige. Meron. Bye-bye. I love you, tay. I love you daw. Tay, I love you. I love you daw, sabi ni Tilo. I love you daw, sabi ni Tilo. Tay. Tay, balik ka na lang tayo. Hindi na galit si Tilo. Date na si Tilo, balik ka na daw. Date na si Tilo, balik ka na daw. Miss ka na ni Tilo. Tawa tuloy si Tilo sa'yo, tay. Hindi na tayo makabalik dito. Mahal na mahal ka daw ni Tilo. Cross my heart. Sige yan, sila, bye-bye. Ingat ka yan. Wala na ko suli. Walang preno-preno. Dalawang halo. Bira. Ayan po at yun. Yung vlog natin at pasensya na kayo, puro halo. Sana suportan nyo pa rin yung aking channel. Kahit yung ating vlog ay halo. Laging halo. Yun. Ayan sila. Kuya Arnil nandyan. Si Vicente nandyan. Tilo, partner yung Tilo. Ano message mo kay tatay? Kasi may sakit si tatay. Magpagaling. Tapos,
Wag lang may na. Huwag mahina ng Loob. loob. O tay. Mahal mo si tatay. Mahal mo si tatay. Ha? Away mo tatay pag nandito. Uy, ano, mahal may tatay. Nanonood yun. Ano? Oo naman. Oo naman. Tatay talaga eh. Mahal na mahal yan ni Tilo. Ano tayo sabi ni Tilo, magpagaling ka at huwag kang mahinaan ng loob. Kapit talaga Tilo. Robin pati oh. Ilyas. Isang Ilyas dance nga, ano? Yeah. Talen! Okay na sa talent. Gising niyo mo. Pamalakas. Dito na ako. Talen! Hello, vlogger kami. Hindi kami magkasakit. Maka-upload lang. Pantay na hindi pa. Wala. Adalan. Balde. Hala. Ay, kalasaw ay. Nagalig tubig. Walang ulan-ulan sa mga paslupang vlogger. Aray ko. Back in December. Pagkulang, maliksi. Pagwalaw. Ha? Diretso muna sa bike. Oo, diretso talaga. Parang Isa pa. Napunta. Wala problema. Makain ng baka ng medium. Ano pang Baka Pinoy. Wala na. Yung puso sa balde. Hello, good morning. Good morning po, Papa Santa. Ang tilo. Ingat lang, madulas. Oo, tapang kitang gila si Tilo Pagporta.
madulas yung daanan. Ay, walang daanan. Tatanggalin natin yung motor. Aray ko. Oh, dibahi. Ganun talaga. Trabaho na naman tayo. Dapat magtiyaga. Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit nang mabutas ang tsinilas. Para matigas lang. Pero mahirap pa rin tayo. Walang makain, walang tirahan. Hirap humanap mapagkakakitaan. Bakit ganito? Bakit? Bukasan namin po. Ang itsura ko, kakatrabaho. Amo? Udah. Papasana all ka na lang talaga. Alam mo rin. Ha? Hindi ko na hinihintay yung sound na yun. Hindi ako excited. Sa malalaki lang ang sahod excited. Kaya ko wala rin. 2 linggo baga kulang vlog. Sabi yung sound na yan, sasama lang loob mo. 2 linggo walang vlog. Dalawang linggo lang yung vlog. Kaya na pa. Mangungutang na naman ang pag-budget nito. Para next month. Ayaw ko na mag-isip ng sound eh. Ang isipin ko lang, pagkagising, magpapasok eh, magbablog. Baka, tapos mo mag-vlog, mag-edit din na. No, ano no? Okay lang yan, basta may papautang. Masama, wala na yung papautang. Lang yan. Ang importante, mayroon sila. Importante mahalat. Kadalot lang. Kadalot lang. Bo! Papakalayo ko. Di ba talaga yung promise dito? Hindi mo piling sa lawin. Gusto kang mag-tingnan di po.
Ayan, hindi gagalaw. Hindi gagalaw. Pag-initira niya. Ano, diretso na lang ako. Buti wala yung bata. Diretso, puputol-putol. Dawa rin sa stone. Parang, parang maganda diyang kuwarin. Diretsong kahoy. Tapos, kaya na kami. Diretsong kahoy. Ay, dito. Oo, hindi kabilang gilid. Tapos sasaygan na Gitla ko na lang to. Gitla. Bukan sa kabusado sa deres ko. Ernil, ha? Hindi may bakan. Maganda yan, birahin natin pag matigas na yun. Patigasin mo na kaya. Huwag na muna. Oo, ano? Itong patong yan, tapos kapiraso na rin. Kalanganin tayo. Baka gumiwang, along na yan. Wala na laman. Iipitin natin ng, ano, dalawang kahoy. Bago. Oh, prepare na kami. Matapos naman tayo ng plywood. May plywood naman dyan, oh. Basa. Si Talin lang ang sa kalam. Baklas na yung kuko ko. Nabababad tuloy. Ngilo. Mababad ka din. Baklas na. Nababad. Maaga doon kanina, Pedro. Oo, oo. Batuin niya yung bubong. Simento. Kaya ang simento natin. Dalawa na lang pala eh. Buting. Butik. Ano po dito? Butik na ako. Wala. Wala ba? Wala. Oo, pwede na namin. Punto din mo lang! Para mag... Birahin. Birahin. Pangalawang halo. Ngilo ay, mangilo. So, mga alright. Ito nga na. Natigil mo lang sa dito. Ayan no, mangilo yung kuko ko. Baklas. Nagsugat dahil sa simento. Mangilo. Ano ba, Nel? Magalaw-galaw. Oh. Sa'yo din. Ay, lapak. Kalyado kong kamay. Sa hirap ng buhay. Ilang beses na akong muntik kang mamatay. Alam ko ang sekreto kaya't nandito pat buhay. Hey! Siya ang lakas ko. Ilang beses na akong muntik kang mamatay.
Kung alam ko ang sikreto, kaya andito pa buhay. Inisip ko ang dagat, inibot ko mula, nasa puso ko pala, naangat ilong. Huwag kang matatakot sa baril o patalim. Tanggalin mo yung ano, yung flies. Baka matabunan. Lady, whoa! Tingnan mo na yan. Basta yung ano natin. Basta yung bungangin. Oh! Sabi nila, May anting-anting si... Baba mo na kayo. Pwede magpahinga. Pahinga mo, ha? ano na lang, Yan si Talin. suka na ano. Oh, Ano yan? Chili garlic. Chili garlic. sasawa na lang daw ito ate. Yan po, nagay ng... Ay, kwento. Sorry. Tataba ka ng kilo. Ayan. Chili garlic oil. Lo. Lo. Papatabain ka na yan, oh. Istalin. Tapos bibigyan ko siya ng magandang lahi. Bibigyan niya ng magandang lahi. Sa taga. Di ka naman daw naliligaw eh. Maniligaw ka? Doon daw muna kay Lola. Habi. Ha? Pag makapasa ka doon, madali na. Oo. Sabi ni Lola, kumanda ka na to. Tama ka naman, patay ka na. Oo. Ano yan? Anhalo? Ano yan? Sino yan? Ah. Chili garlic. Sarap na yan sa ano? Pansit. Ano po yung nagawa? Pampalusog yan. Tamuan. Quick, quick. Pampalusog. Ay, paabot nga ang pagtutok. Oh, malupit yung ano namin ngayon. Oh. Binalatan ko na po. Sige lang. Binalatan niya kasi marami yung kamay Tapos, natin. may ano pa oh. Ilo. Pampakusog. Alam mo na yun, Lo. Tama yung sabi ni Tilo, bibigyan niya ng maganda. Oo. Hmm. Magandang buhay talaga, Lo.
Ay, alam na. Lugaw to. Lugaw. Masarap talaga. Bagay na bagay. Napetilo na talaga na. May kalilo na talaga ang mukha. Ayan na. Excuse me, Tilo. Dito mo lang sa bangko. Ah, nagluto si Talin ng lugaw. Wow. Lugaw. Lubing kaya sa ano yun? Hindi. Hindi pa yan sa itsura na yan? Hindi po po. Mukhang may inspirasyon ka. Si Tilo na ba yan? Tilo. Si Tilo ang inspirasyon. Tilo, guys. Si Tilo ba? Ang inspirasyon? Ah. Tilo, pakita mo nga si ano ng isang sayaw ni Ilya. Si nanay. Ano, paano? Oh, sige na. Pakita mo daw. Sige na. Ano si nanay? Ay na! Isang moves lang. Isang sayaw nga, sige nga. Para ganahan si ano, Oh, Talin. Hilas dance. Oh, let's dance. O, diyan ka sa kita ng pinto, Talin. Tayo na! Nahiya. Ay, paano may ilam si Talin sa'yo? Oo. Oh, siya nag-request. Oh. Dito may cellphone. Oh. May dumating. Tuloy po kayo. Nahiya Sige. ka si Tilo, may dumating. Sige po. Garlic chili pala po. Chili garlic oil. Chili garlic oil. Siram. Sili. Amo? Tol, tara na tol. Kain po. Nagluto si Talin ng ano, lugaw. Mats na mats talagang tag-ulan. Dara na lo. Mga yun ay. Lo, dara. May sip-sip mo. Ano para baka di nakita? Manghang. Wala din Pilipinas. Kasi dito po marunong mag-chiropractor. Ano lang yung hilutin lang para bumalik ka na. Ang bata pa ang Dapat ginagawa niya naninig, nag-diba. Tapos, kawawa. yung Kahit ano yan, nag-ano, hula. Hula? Pag halimbawa, pag may nagnakaw po sa inyo, kasi susugat yung mga pangalan na parang may ano ka na rin. sa nanay Tapos mo kung eh. sino po yung Balik mo sa nanay mo